Hello guys, kumusta? Welcome sa build. So, umpisa na natin yung part 3. Gagawin natin is mag-paint tayo ng mga black parts. Lalo-lalo na itong chassis. So, itong chassis natin, meron siyang maliliit na problema na kailangan nating ayusin muna bago natin i-paint. So, umpisa na natin guys. So guys, ito yung unang issue natin sa may chassis natin. Itong lagayan ng spring ng side stand. Ayan, medyo malapit nang maubos ang buhay niya, no? So, ang gagawin ko, weldingin ko na lang para madagdagan yung bakal. Tapos guys, dito sa ilalim ng chassis natin, itong part na to. Ayan. Mukhang na-welding na, no? Hindi pantay-pantay. So, lilinisan lang natin siya. Ayan. Hindi ako sure bakit nagkaganito to, no? So guys, kung napansin nyo, nakatanggal na ng buo. Kaya pala naka-welding to kasi manipis na yung bakal dahil kinain na ng kalawang. So ngayon, gumawa ako ng sarili kong takip. Ayan, ito siya. May nut na rin to sa likod. Winelding ko lang din. So ngayon, weldingin ko na lang siya dito. So, ayun guys, na-weld na natin. At okay na. After grinding, ayan, mukhang factory pa rin. Di ba? Ano sa tingin nyo? So, guys, ang next, eto. Ayan guys, tapos na tayo sa mga weldingan ngayon. Pwede na tayo mag-paint. At linisan na muna natin. Tapos strip natin yung old paint. Power spray muna natin siya guys. Para matanggal yung mga makakapal na lupa. Pati yung ibang mga black parts natin.
Guys, ngayon papahiran natin siya ng paint remover. So guys, ayan, halos bumula na agad. Ngayon ipa-power spray natin yan para matanggal at mas mabilis yung trabaho. So guys, ayan no, halos 80% ng paint natanggal. Ayan, mas mabilis yung trabaho natin. Meron pa rin mga konting natira. So, lalagyan ulit natin yan ng paint remover tapos ipa-power spray ulit natin. Ayan guys, no, after ilang pressure wash dito sa chassis, ayan, malinis na siya. Halos wala ng paint, konting mga tuldok-tuldok na lang ano. So ngayon tatanggalin natin yung kalawang. Ayan yung mga maliliit na spot ng kalawang gamit yung steel wire. Ayan na guys, after natin matanggal yung kalawang, eto na siya, malinis na ano. Binanlawan ko na rin yan ng
degreaser para matanggal na yung langis. At ready for primer na tayo. Nalinis ko na rin yung ibang malilit na parts. Tapos guys, ito naman yung mga ibang black parts natin. Ayan. Itong kick matte black yung ipipaint ko. So, i-primer na muna natin. So, nauubos na tong primer ko, no? Bili na lang tayo kapag nabitin. Ayan guys, tapos na tayo mag-primer. At ang curing time is 24 hours. So, bukas na natin to kulayan. Ayan, na-primer ko na rin yung ibang mga parts natin. At eto. Okay guys, ngayon pwede na tayo mag-paint ng black. Okay guys, ngayon clear coat. So, ayan na guys, natapos na natin, ano. So, hintayin na lang natin matuyo, tapos pwede nang hawakan bukas yan.
Ayan, hindi lang masyadong halata pero may pagka-metallic yung black na pinaint ko dito sa chassis natin. Ayan ano. Tapos itong kickstart, matte black. Tapos matte clear. Ayan. Tuyo na agad to. Ayan. Parang urig ulit. Tapos black metallic din dun sa mga maliliit na parts. Same ng chassis. So, ayan guys, natapos na natin. Tapos na tayo sa pinakamatrabahong part ng build, ang pag-repaint ng chassis. So, hanggang dito na lang tong video na to. Kita-kits sa susunod na episode.